Hey guys! Welcome to my Lee's Tech channel. So, meron naman tayong another video today. At this time, Techies, is magbibigay na naman ako ng another ideas, techniques para sa ating mga online shoppers like me. I am an online shopper din. And guys, alam ko naman na karamihan sa atin is impulsive buyers online. Basta kung may makita lang na magandang products online, bili agad, go agad, without even thinking kung may magandang paraan pa ba para mabili ko ang product na yun na mas mura, mas makasave ka, ganun. So guys, in this video is magbibigay ako ng tips, techniques, life hacks kung paano mag-shop wisely guys, na mas makasave ka, na mas makatipid, and magkakaroon ka ng pera pabalik sa'yo. Yes guys, you heard it right. Magkakaroon ka ng pera pabalik sa'yo. So guys, I hope that you are going to watch this video till the end para may matutunan kayo. Eto na guys, magsimula na tayo sa ating life hacks shopping online. To be a wise shopper online, all you just have to do is to follow these tips na ibibigay ko sa inyo. So the first tip guys is vouchers. Yes, karamihan sa atin, pumupunta tayo ng mga stores, may mga libreng vouchers na nga na nakalagay sa gilid, sa baba, or sa kung saan, hindi pa natin kinokollect. Alam nyo ba guys, na yung mga vouchers na yun is makakasave ka doon? Just like what I did in my Lenovo Z6 Lite, nakasave ako guys sa voucher na kinolect ko doon for 200 pesos. Guys, hindi na joke yung 200 pesos na ma-save mo while binibili mo yung product. So, nabili ko yung product na yun na mas mura, diba? So guys, kung may makita kayo mga vouchers sa stores na bibilhan nyo online, i-collect nyo yun guys. Swear, makakatulong yun sa inyo para mas makatipid kayo. Now, sa second tip ko guys is mag-join kayo ng mga group sa Facebook or whatever social media you have. Kasi yung mga group na yun is makakatulong sila for you to like have a free voucher sa mga free shipping. Just like what I did, I joined also a private group na nag-share sila ng mga vouchers, free vouchers, para makakaroon ka ng free shipping or other tips pa guys. So, importante yon na makipag-socialize kayo sa others para makakita ka or sagap ka ng mga informasyon na mas makasave ka sa mga products na bibilhin mo. So, just like what I have said, maging wise ka. Alright? So, the third tip na ibibigay ko sa inyo guys, ito, napaka-good news nito. And alam kong marami na nakakaalam nito guys. So, kung hindi ka pa nakakaalam nito, is panoorin mo to. Ito ay shopback. Sa mga hindi nakakaalam sa shopback, makinig kayo na mabuti. For sa mga nakakaalam na, congratulations! Okay, so, ang shopback guys is where you can save money while shopping, booking, or ordering online. Yes guys, makakasave ka ng money. And all you just have to do is gamitin mo yung Shopback app bago ka mag-shop sa mga favorite stores mo. Kasi partner naman yung Shopback app dun sa favorite stores mo. Like for example, Shopee, Zalora, Lazada, ano pa, Foodpanda, Booking.com, Klook, and marami pang iba guys. So, yun lang. Gamitin mo yung Shopback and doon makikita mo lahat ng mga discounts na pwede mong makuha pabalik sa'yo. And yun ay tinatawag nilang cashback. So, yung cashback, guys, is a real cash na makukuha mo while you purchase the product through Shopback. Posible pang magkakaroon ka ng 70% cashback. Imagine that. Sa product na bibilhin mo, kung may nakatatak doon sa store na yun na may 70% cashback ka, wow, i-grab mo na yun guys. Malaking amount na money na yun na babalik sa'yo. So, kapag mag-shopping ka, huwag kang dumiretso agad sa Shopee. Idaan mo sa Shopback guys and makakakuha ka ng maraming discounts doon. Aside from cashback, marami ka pang makukuhang discounts, exclusive vouchers, may enjoy mo pa kasi makakasave ka ng money and magka-cashback ka pa. We-withdraw mo yung money mo via bank, via PayPal, or GCash. So, walang hassle. Alright? So, say for example, sa ginawa ko guys, nag-shopping ako sa Shopback. Nakita ko doon na may 15% na makakuha akong cashback dun sa product na bibilhin ko. Say for example, yung Philips brand na product na yan. Kung bibilhin ko siya guys, sa halaga niyang 9,500, kung may 15% ako from that product, isipin mo, merong perang babalik sa akin na 1,000 plus. So, nabili ko na pa yung product na yon
may pera pang bumalik sa akin. So, yun yung maganda sa kanya. And 1,000 plus is not biro, guys. Say, for example, kung bibili ka ng maraming products doon sa shop na yon at dinaan mo sa shopback, mas maraming cashback sa'yo, right? So, yun yung sinasabi ko sa inyong be wise, guys. Dapat wise tayo pag mag-shopping tayo online. Maghahanap tayo ng mga ideas kung saan na mas makakatipid tayo. So, yun yung sinabi ko sa inyo, guys. Kung shopping ka lang through Shopback, punta ka Shopback, and then, pumili ka ng mga merchant stores doon kung saan ang gusto mo. Then, makikita mo mga discounted price doon. Click mo lang yun, bili mo kung saan yung gusto mong bilhin doon at magkakaroon ka ng discount, cash na babalik sa'yo. Depende sa percentage na binibigay ng store sa'yo. After the transaction and all, makukuha mo agad yung pera mo via bank transactions or GCash or PayPal. So guys, it's really fun to know Shopback and I'm so glad that I was able to know this kind of app. Pwede din siya sa desktop, pwede din siya sa Google Chrome extension. So marami kang pwedeng pasukan para dito, para ma-avail mo to. Pero sa mga shop na sa app lang, like Shopee, Lazada, kung app lang siya, is mas mabuti kung sa smartphone or mobile mo gagawin yung transaction. So guys, napaka-fun and experience ko with the Shopback. So, kung gusto nyo makatry din, gamitin nyo yung link ko para magkaroon kayo ng 100 pesos bonus. That's it, Techies! So, sana may natutunan kayo. Don't forget to like this video, share this video to your friends, and don't forget to subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko. And by the way, before we end this video, mag-shoutout ako. Siyempre, so isa-shoutout ko si Daniel Vallejo. Hi! Thank you so much for watching. Ayan, so sino pa dito? Ayun, si Rachel Quijano. RBP Vlog. Hi! Thank you so much for watching. And si Percival Davantes. That's it, guys. Hello. Thank you so much for watching this video. See you again sa my next video. Bye!